OMG! Tara guys, ito ang hidden. Look! Tunnel talaga, be! Alawid ba? Oo, ang lawig, be! Welcome back to our channel. So, kung kayo ay bago lamang at napadaan lang, welcome po sa iyo! Okay, so for today's video, actually, kaya katagak-tak yung pawis namin kasi we're on our way to Boiling Lake. Yeah. And one of my friends nagsabi na meron dang cave. At okay, pupuntahan natin. So, pupuntahan muna natin siya bago tayo mag-proceed sa Boiling Lake. Yeah. Okay, so guys, samahan nyo kami i-discover ang cave na to. Tara! Hello guys! So nandito na tayo sa spot kung saan natin makikita yung cave. And look kung anong dala namin. May flashlight. Alam mo naman, for emergency purposes, since cave yung pupuntahan natin, kailangan natin ng flashlight. Hindi natin alam kung anong makikita natin sa loob nito. Tada! Oh my God! Masyado OMG! Tara guys! Ito ang hidden. Look! Tunnel talaga, be! Alawid ba? Oo, ang lawig, be! May nakakatakot kaso pumasok. Pero, tingnan nyo naman, parang... Look! Tingnan nyo! Ang cave! Guys, I think this is not an ordinary cave. This is a man-made tunnel. So, I don't know kung bakit merong tunnel dito. Maybe during World War. Yeah, World War! Makakakita kaya tayo dito ng mga member ng KKK. Yeah, may mga Mga bungo. Mga buto. Tapos bungo. So, tingnan natin. Actually, takot ako. papasok tayo ng... Hindi tayo papasok ng bonggang-bongga. Try na natin pumasok ng konti, guys. Pasok tayo. Oh my gosh. Natatakot ako, be. Doon kita. Oh my God. Tabi-tabi po. Oh my God, tabi po. Hindi ko kaya. Ang init
Sobra. Ang init sa loob. Steam ng ano, parang, try na. Init sa loob. Oh my God. Hindi ko kaya. Actually, hanggang parang adventure talaga pumasok. Gusto ko pa sana pumasok kaso dalawa lang kami. So, hanggang dito lang muna po kami sa loob. Pero try natin pag marami kami. Parang adventurous, di ba? Tapos, oh my God, may makikita ahas. Oh my God, ang daming ahas sa mundo, be. Di lang sa Oo, pweba. hindi lang yung dito. Minsan yung nakapit bahay mo, ahas. Minsan kapit bahay mo. Oh my God. Makikita mo. Kahit man-made siya, ang ganda pa din yung pagkagawa. May spider! Oh. Parang ang ganda mo pumunta sa loob. Kasi parang... Hindi ako aware sa lugar na to sa ilang taon kong stay dito sa Manito. But, yun, so, nabigla ako and di ko alam na meron pala mga man-made tunnel dito. Dito, malapit sa barangay namin nowadays. So, yun, sana nag-enjoy kayo. See you on our next adventure. Bye! Bye! Don't forget to like, share, and hit the notification bell para updated kayo sa up next video. Bye! Thank you so much to Miss Hannah Cruz for making this vlog possible.